Hello po mga katropa po natin. Welcome to my live. This is your DJ sa radyo. And welcome po sa inauguration po dito ng VFS Global. Dito po sa Riyadh po in partnership with the Philippine Embassy in Saudi Arabia. Ito po yung formal pong bubuksan yung partnership with regards to passport renewal. Andito po tayo ngayon sa office. No, kasalukuyan po, hinihintay po natin ang mga bisita po, especially pang magkabilang panig po. Kasalukuyan po mga katropa po natin, lalong-lalo sa mga oras na ito. Pakishare na lang po dito, lalong-lalo sa mga kababayan po natin dyan sa mga oras na ito. No? Maya-maya po dyan, papasok na po dyan. Ito po, ayan, kasalukuyan po man nangyayari po dito sa ngayon. Yun po yung mga officers po dito, no? Kung atin pong susuriin po dito, yan. Mga katropa po natin. Ito po yung kasalukuyan na nagaganap dito po sa loob po ng VFS Global po, no? Kung saan po dito hinihintay po natin. Ang pagdating po, ayan po sa kasalukuyan po nakikita po ninyo ang ating pinakamahal po na ambassador, Attorney Adnan Alonto. Habang siya po ipapasok po dito sa ngayon, ayan po siya po bilang guest speaker po dyan. Kasama po si Consul General Christopher Patrick Aro sa mga oras na ito. At lalong-lalo na at ang iba't ibang kawani po ng ating gobyerno po, ng mga katropa po natin. So yan po, antabayanan niyo po sa ngayon sa mga oras na ito. Ilapit po natin ang ating pinakamamahal po na ambassador. Kasalukuyan po siya. Kasama po ang ating Consul Patrick Aro po. At iba't ibang kawani po ng ating gobyerno, ng ating embahada. At ito po kasalukuyan ang mga nangyari po, kaganapan po dito, mismo sa loob po ng Philippine VFS Global Office, dito po sa labas po ng diplomatic quarter po, ito yung Jeddah Road. Kasalukuyan po mga tropa, habang sinusundan po natin sila. Standby kayo sa mga kaganapan po natin sa mga oras na ito. And I'm sure, lalong-lalo na sa mga oras na ito. Ayan. Kung ating po matatandaan mga katropa po natin, katatapos lang din po ng inauguration din po kamakailan ng Sabado, last Saturday po yan. Doon naman po sa VFS Global sa Eastern Region, kung daan saan makikita po ang Raqqa office po nila. Nakakaroon na rin po, formal na rin pong binuksan. At ito po kasalukuyan na rin po mga katropa po natin dito naman sa loob naman po mismo ng VFS Global Riyadh. So yan po, maya po dyan mga katropa po natin sa loob lang po ating butihing ambassador, lalong-lalo sa mga oras na ito. Habang ito po yung mga standby po kayo mga katropa habang po hinihintay po natin ang iba. At ito po habang po formal na ito bubuksan. Ito yan po. At maraming salamat po dyan sa kakatapos lang po namin yung programa ng Hello Philippines, Hello World with Tita Lu Medina, of course. Andito pong yung lingkod, DJ Sardo Salana, Pobriado Potter Radio, and of course with Spear Cyber TV in the Philippines, and with Radio Aguila, gabay ng OFW sa Pilipinas. Kasalukuyan na po, ito na po ang ating pinakamahal po na ambassador. Ayan. Kapapasok lang muna sa mga oras na ito kasama po iba't ibang kawan nating gobyerno. Nakikita ko dito si Vice Consul Paulo Zureta, ayan po ang ating Vice Consul Bon Ferreira, nakikita ko rin sa mga oras na ito sa ngayon. Ayan. Bali kompleto po ang kawani po ng ating gobyerno sa embahada, lalong-lalo sa mga oras na ito. Ay po papasok po, lalong-lalo sa mga oras na ito. Nagkakaroon po ng kasalukuyan po nagkakaroon po ng ribbon cutting po dyan, kung saan po dyan, ayan. Pinangunahan po, ng ating pinakamahal po na ambassador, ito pong ribbon cutting sa mga oras na ito. At higit sa lahat naman po, tayo po ipapasok po dito, lalong-lalo na sa ating mga kababayan po dito, ayan. So ito na po, pasok na po tayo. Ito yung makikita po rin yung passport, Philippine Passport Renewal Center po dito sa loob. At kasalukuyan po mga katropa po natin. Paki-like and share na lang po lalong-lalo na itong programa po natin, especially po dito. Ito po kasalukuyan nagaganap dito sa loob po ng VFS Global Office po ng Riyadh. Ayan. Okay, magandang hapon po dyan sa inyong lahat. Ayan. Ayan po yung kasalukuyan po. Ito po yung nangyayari po dito. Ito po mga kasalukuyan nagaganap. Lalong-lalo na po dito. Ayan.
So ito po yung mga tropa po natin, ito kasalukuyan po nagaganap dito sa loob po ng kabubukas ng opisina dito sa loob po ng VFS Global Riyadh. So we are looking at shifting this to after about 2 months of initial we will shift to Bangladesh, the community space, which will be easier for them to come. Yeah, by that time you can have, you know, what do you call this? You have already trained. That's a good plan. Yeah. So because this building is big, so we will be able to get it to more people if required, and so we will go through the right. So after we are done with this initial phase, then we will. And that's also a good solution. As we see from the customers, also we agree with that. That because they're there. You can sit there. So they get. So yun po, standby po kayo dyan habang po tayo ay patuloy na lumalapit po dyan. Ito po yung formal signing. Ito yun, excuse me. The Ambassador, Extraordinary, and Plenipotentiary of the Republic of the Philippines to Kasalukuyan po the mga Kingdom tropa of Saudi ngayon. Ito po Arabia. yung magkakaroon His na po ng Excellency formal Adnan bubuksan po itong programa dito. Sa loob the po ng, Minister and opisina Consul po General dito of the Republic of the Philippines to the Kingdom of Saudi Arabia, Honorable Christopher Patrick Aro, the Director and Business Partnership of the Diplomatic Quarters, Diplomatic Quarter General Authority, Mr. Abdulaziz Al Sawali, the Chief Executive Officer from the STCP, sir. Our business head of the VFS Global, KSA and Bahrain operation, Mr. Suman Kapoor, VFS colleague, ladies and gentlemen, welcome to the Philippine e-Passport Renewal Center inauguration. I'd like to call our business head, Mr. Suman, for the warm welcome. Thank you, Andrew. A very warm welcome to Excellency, my colleagues from VQ and STCP, all the colleagues from the Filipino community, and also VFS people. It's been a great pleasure and a very big moment for VFS in Saudi Arabia today. This is a historic moment in our partnership with the government of the Philippines, with the DSA and with the embassy. I would like to invite you, Excellency, to please inaugurate the center and say a few words on this event. So kasalukuyan po mga katropa po natin sa ngayon. So ito po dito natin pinakawa po na Ambassador Attorney Adnan Alonso. Perhaps you will allow me to remove my face mask for a little bit, since I'm wearing a face mask anyway, or a face shield. Thank you very much. I was about to say, please sit down, but I guess there are enough seats. Mr. Saman Kapoor, Business Head of VFS Global for KSA and Bahrain. Our dear friends from VQ Authority, and of course from STC Base, quite a surprise but pleasant
to see you here. Mr. Andrew Cesar Fu, Manager, VFS Global in Riyadh, distinguished guests, fellow Filipinos from the Filipino community in Riyadh who are here, some of whom I recognize. Ladies and gentlemen, good afternoon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May the blessings of Allah be upon us. It is my distinct honor and privilege to present in this historic moment what inaugurate or shall have inaugurated the VFS Philippine e-Passport Renewal Center in Riyadh. It is historic because this is the first time that the Philippines will be outsourcing its passport renewal services in the Kingdom of Saudi Arabia. I would like to say for the first time in the world, but our Philippine missions in Dubai and Abu Dhabi in the United Arab Emirates beat us to it. The effort, however, is not new. The Philippine Embassy in Riyadh, under my predecessor, earlier petitioned our government to outsource the embassy's consular services to VFS way back in 2012. We made our own pitch in 2018 during the incumbency of the Secretary of Foreign Affairs, now Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. The truth is, the embassy and VFS have gone through many proposals to try and convince our government to make this happen. My friends, as we say in Filipino, kung may tiyaga, may nilaga. Contextually translated, it means patience is a virtue. Well, 8 years and 5 Philippine Foreign Affairs Secretary later, here we are finally about to inaugurate, or in fact have inaugurated, one of 3 Philippine e-passport renewal centers, or in short, parks, in the kingdom. Again, I wish I could say this is the first center to be inaugurated, but we were again beaten to it by VFS Park in Al-Kubar, which was inaugurated by our very own Consul General and VFS Manager Andrew Fu last Saturday on September 12th. I tried to be part of that event, but prior commitments had prevented me from doing so. Nevertheless, I am pleased to be the Philippine ambassador to inaugurate the first ever VFS Park in Riyadh. To say that we have high hopes for these parks would be an understatement. The parks are expected not only to ease the consular load of the embassy, whose consular personnel are far outnumbered by our consular clients, but more importantly, to benefit the hundreds of thousands of Filipinos based in the kingdom by giving them an added option to avail of passport renewal services apart from the Philippine Embassy in Riyadh and the Philippine Consulate in Jeddah at these trying times. I would like to thank my boss, the Philippine Foreign Affairs Secretary Teodoro L. Locsin Jr., under whose watch the contract between VFS and the Department of Foreign Affairs of the Philippines was signed and now being implemented. I would like to thank our embassy officials, both past and present, for tirelessly pursuing this all-important goal of providing our people innovative options to avail of our consular services for their benefit and convenience. Finally, I would like to express my sincerest congratulations to VFS Global for helping us realize our goal today. I only ask that you serve my countrymen well, with utmost professionalism
and customer dedication that VFS are known for. May the Almighty smile upon all of us as we embark on this new era of expanding our consular reach and services for the benefit of the Filipino people in the Kingdom of Saudi Arabia. Thank you at mabuhay sa inyo lahat. Bumakas na kami kasalukuyan po nito. Tapos po ito ang speech po ng ambassador. Last Saturday, September 12th, we inaugurated Alcor Park, and I'd like to call on Honorable Christopher Patrick Aro to say some message. Thank you very much, Mr. Nasser. His Excellency Ambassador Alonso, Mr. Kapoor, Next from DPCA and SDCK. A bit surprised, I didn't realize I was speaking. I think my ambassador has said what is most important, in that this is an occasion that is been long in the making. Our predecessors here at the Philippine Embassy in Riyadh have been trying their best to make this dream a reality for us at the embassy, as well as for our Filipino workers here, basically. To give them options as to avail of the consular services of the Philippine Embassy. It is therefore my distinct honor and privilege to be a personal witness to this historic moment in which we are opening not one, not two, but three Philippine e-passport renewal centers in the Kingdom of Saudi Arabia. So as my ambassador has said, it is our fervent hope that this would ease the burden on the part of our countrymen in terms of availing of these very essential services of passport renewal by giving them alternative venues from which they can avail of these services. So we really look forward to VFS hitting the ground, offering these services to our countrymen. And to our countrymen, para sa inyo po ito, we hope that this will make things easier for you when it comes to availing of the all-important services that your embassy and your government provides here in the Kingdom of Saudi Arabia. So again, thank you very much, and mabuhay po tayong lahat. Thank you. Thank you so much, Sir Chris. And at this point of time, I'd like to call on Mr. Abdulaziz Al-Sawadi. Kasalukuyan po na si Vice sa likuran po natin mga katropa. Hello, everybody. Today, I'm really happy for this announcement to having relocating some of the services of Philippine Embassy to operate by VFS. I remember last year when the DQGA established in January 2019, we studied the way how we can increase the quality of the DQ and how we can manage the traffic and serve all the employee and citizen inside the DQ. As you know, we have more than 57 embassies inside the DQ and more than 2 million visitors inside the DQ yearly. We plan to communicate and cooperate with one of the biggest operator in this area, VFS Global. We had a lot of meetings with the ambassador and the consul general, and to be honest, they were speeding up the way of
of understanding the needs and the mission. And I think we did mark war last year with VFS and the MPC in Riyadh, and now we reached the final point finally, and I'm really happy to be part of this transformation. Will make really different for Philippines government and Philippines citizens inside KSA. Thank you. General Authority is actually the guest of honor for today. All right, from our media personnel who's having some live, Facebook Live, you may probably have some queries or questions. Our representative from the Philippine Embassy would probably answer some few questions before we proceed to the next part of the event. Do we have any questions? Yes, sir. Yes, sir, please. Good afternoon, sir. This is Sordo Salana from Riyadh Radio. I'm from Spirit Cyber TV in the Philippines. We'd like only to ask if this partnership with the VFS Global and with the passport renewal, it is intended only for the passport services, because there are some inquiries coming from our kababayans that is it also available when they apply for assistance for just like for consular services? Yes, good afternoon once again, Mr. DJ Sulgo. I believe this is a question that has also been asked when I was present during the inauguration of the, excuse me, for clarity's sake, let me take that off. I've tested negative, so you don't have to be afraid. Yeah, sure. So to answer the question, is VFS going to be offering any other services, any other of the consular services the embassy and our consulate in Jeddah offers? For the time being, there are only two kinds of services that VFS will be offering, and that is passport releasing, which they've started doing since way back in June. And now, when the VFS parks come live, hopefully soon, they will be offering what we call as non-complex or simple passport renewal services, meaning to say that these are the straightforward passport applications. Non-complex, meaning to say that there will be no need for the applicant to change any of the details in his or her passport. This happens more often than not for our citizens our lady citizens for that matter, who have been married. In the Philippines, it is customary for the ladies to adopt the family name of their husbands upon marriage. So in this particular instance, and also in instances wherein our clients have for one reason or the other have lost their passports or lost passport applications, these are considered complex applications and will therefore have to be done at the embassy. But for, as I mentioned, for simple, straightforward passport applications, these are the types of applications that VFS has been authorized by our department to conduct. Okay. My ambassador asked me for the benefit of our citizens to also speak in our native language for their benefit. So, Thank you, sir. para po sa mga kababayan po natin, gusto ko lang pong ulitin na ang mga serbisyong i-offer po ng VFS Global sa mga parks po na establish nila ay yung tinatawag po nating non-complex or simpleng passport renewal lang po. So ito po yung mga application na wala pong kailangang malaking pagbabago dun sa detalye na matatagpuan po sa kanilang pasaporte. So para po dun sa mga kababayan natin na bagong kasal, yung mga misis po na gustong i-adopt po yung apelido ng kanilang asawang lalaki,
Hindi po considered simpleng passport renewal ito at para sa mga kasong ganito ay kailangan po sa embassy pa rin po kayo tumuloy sa embassy, sa konsulado, or kung sa kabutihang palad ay mapayagan ulit tayo magkaroon ng embassy on wheels during embassy on wheels. Kasama na rin po sa mga hindi qualified sa non-complex passport application renewal ay yung mga nawalan ng passport, yung mga lost passport application. Kailangan din po sa embahada din po or konsulado po nyo yan i-file. Pero para nga po doon sa mga simpleng passport renewal lang, straightforward, malapit na mag-expire yung passport at kailangan lang pong i-renew, pwede po sa VFS gawin po ito. Tungkol naman po doon sa mga ibang serbisyo na ino-offer po ng embassy tulad ng notaryo, civil registry, pag-apply po ng visa, pag-apply ng police clearance. Sa ngayon po ay wala pa akong ganitong klaseng serbisyo ang pwedeng i-offer ng VFS. But asahan po ninyo mga kababayan na patuloy pong pinag-iisipan at pinagpupulungan ng ating mga liderato sa Pilipinas. Kasama po ang inyong ambassador at yung mga kinatawan po dito sa ating embahada sa Riyadh. Ang isipin ko ano pang mga paraan ang pwede nating gawin na naaayon sa mga batas natin sa Pilipinas para ipalawakin yung mga pagbibigay serbisyo po natin sa ating mga kababayan dito sa country. Maraming salamat. Are there any other questions? Yes po, Conjon, one question po follow-up is just on another issue, another concern. How about it's already been organized here? Pwede na po bang pumunta po dito ang ating mga kababayan po? They can apply it walk-in or direct here or they will apply it online? Okay. Let me speak in English first again. Yeah. Again, this is something that I believe I addressed during the inauguration of the center in Al-Kubar. Unfortunately, despite the many developments in the past month, we've seen how the kingdom has slowly reopened since the advent of the COVID-19 pandemic. Unfortunately, the pandemic is still here. There is still the risk of being infected is still very much real. So therefore, in order to minimize the risk of increased infections, our embassy as well as VFS will continue to adopt a by appointment system when it comes to applying for our consular services. So we do know that the Saudi government has implemented strict policies when it comes to the number of clients that the commercial or any establishment for that matter can accommodate based on the floor area of their office. So I'll probably leave VFS to explain the specifics of how many clients they can accommodate per day. But for the at least for the next few months, inshallah, the pandemic we are seeing the decline in the number of new cases being reported, at least here in the Kingdom of Saudi Arabia. So hopefully we will see the pandemic draw to a close soon. Hopefully by next year. I understand from our VFS representatives that once the restrictions have been lifted by the Saudi government, that they will explore the possibility of entertaining walk-in clients. Thank you po. Thank you. Gilbert Alarcon, Magic 6 Radio. A viewer is actually asking whether there will be an additional cost if they will be using the VFS Global services, and are they going to do the appointment through VFS itself? Okay. With regards to the cost, well, as in any commercial endeavor, there has to be some kind of profit for the commercial entity. So we are outsourcing our passport renewal services to a private entity, a private commercial entity that is VFS. And I believe this is something that our Department of Foreign Affairs and the VFS officials in Manila have agreed that VFS will be allowed to charge a convenience or service fee when it comes to processing passport applications. As to the actual amount yet, I think we're still waiting for the DFA to provide us with the final approved amount. Again, I will leave the VFS officials to explain
would be covered in the fees that they will be charging on top of the 240 Saudi Riyal basic renewal fee for passporting. As for the second question was regarding appointments. The appointments, Yes, yeah. the appointment system of the embassy and the appointment system of VFS will be separate from each other. So the Philippine Embassy shall continue to retain its existing appointment system, and for those who opt to avail of passport renewal services through any of the three passport renewal centers or parks that VFS has, they will have to secure an appointment through the VFS portal. Thank you very much, sir. Thank you. Any other questions? Okay, I think everybody's excited to see the park in action. Do we have a They demonstration? don't bother to ask any further questions. Once again, on behalf of my ambassador and on behalf of the Philippine Embassy, thank you very much for coming over to be a part of this very, very historic event. We hope that this will not be, it's just going to be a beginning of some other, perhaps in the future, some of our other services will be, our department will consider outsourcing them as well. But this is indeed a very, very big and important first step for us in expanding our presence here in the Kingdom of Saudi Arabia. So once again, thank you very much. Have a good afternoon. This is on the air, no? So po yung mga katropa po natin kasalukuyan po nagtatapos na po dito. Kasalukuyan po nagkaroon po ng picture taking po dito, no? Yung mga kawani po dito sa yung mga guests po natin. VFS Global, PSA, and Bahrain, and the rest of the po natin kasi lukuyan na po dito na po nagtatapos po ang short program po dito, and ito po tuloy-tuloy na po tayo dito habang po ay pinapakita po natin sa inyo ito ang buong venue po ng VFS Global. Nasa kayo po ay pumunta po dito, hindi na po kayo magtataka na magkakaroon na po na kayo ng idea habang po kayo pumupunta po dito sa area na ito. And ramdam na ramdam po natin dito at mamaya po babalikan po natin si Vice Bon kasi ayan. Sige po. Ayan po, sige. Iikot po muna natin kayo mga katropa po natin dito sa areas na ito. Of course, mga kababayan, no? So yun po yung mga staff po natin dito, no? Hello po, ayan. So ito po yung mga staff po natin dito sa loob po ng VFS Global. Nawa po ito mag-entertain po sa ating mga kababayan. Especially po kayo po yung nagbubuk po na yung appointment dito po directly sa VFS Global. Po nawa po yung mga katropa po natin, it's easy to locate. Yung place po natin dito ay nasa area lang po ito ng Jeddah Road. Right outside po ng diplomatic quarter po mga katropa po natin dito. And of course, dyan po sa Pilipinas, yung mga kamag-anak, kung nag-apply po kayo dito, or you have already your families and friends and relatives po dito sa loob po ng bansang Saudi Arabia, at ito po yung kanilang mga passport po ay magpapaso na pwede na po kayong diretso po dito mag-appointment na po. Of course, separate po yung link na tinatawag po natin
ng ating VFS Global. Kasalukuyan po mga tropa po natin habang po tinutour po niyo Mr. Samantha Poor ang ating tumatayo pong yan po mo. So yun po mga katropa po natin, no? Kasalukuyan po, no? Nakilala po pinipresent po niya yung mga pagkain pong Pinoy na mga delicacies na mismo tumatatak sa pagkain ng Pinoy. Ito po yung mga pagkain po yan. Sa panguna po ng ating pinakamahal po na ambassador. Ayan, iniisa-isa niya. Pinapakilala niya mismo ang mga pagkain na yan. Talagang lutong Pinoy po yan, no? Sa ating mga counterpart po dito ng mga Saudi nationals at of course ating mga host country po dito na sa ating mga panauhin. Ayan. Ayan po, no? Ating ambassador po, talagang pinapaliwanag niyan. Ito yung pang merienda. No, tinatanong po dito kung ito yung pagkain pang lunch na ba ito? Ito mga pagkain ito pang breakfast. Pero yun po yun, pang merienda lang po yan. No? Ang nakikita nila, no? Sa kagandahan po dito, no? Ramdam na ramdam po natin, especially po ang ating mga kababayan po dito. No? Ayan. Ayan po, abang po yan. Magsisimula po, ayan ang ating ambassador. Subukan po yan. Siya pong unang titikim ng pagkain pong inihanda ng ating mga kababayan po dito na ito ay talagang may palitaw ako nakikita. May buko pandan. Ayan, mga talagang masasarap na pagkain. At saka nakita din po natin ang Saudi naman po in partnership po nga, no? Meron din po mga pagkain na para sa ating mga kababayan po dito at iputandaan po dito. Ayan. Ayun po, pinangungunahan po ng ating pinakamahal na amba ang pagkuha, no, ng pagkain po ng ito, hinanda ng ating mga kababayan po dito na talagang pagkain Pinoy. At higit sa lahat po, ito po yung pagkain naman po ng ating counterparts. So yun po yan. Ayan. Ayan po, no? Ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo dito habang po ay ating sinusubaybayan itong formal na pagbubukas ng VFS Global. Napakaganda po ng lugar dito, no? Napakalapit lang, lalong-lalo na dito lang po, no? VFS Global. Dito lang po yan mismo sa Jeddah Road. Tabi po ito ng opposite side ng Marriott Hotel at saka sa likod po ito ng Marriott Courtyard. No? Napakalapit lang po dito. All you have to do is just click or search in the Google searchable naman po VFS Global Riyadh. Makikita nyo, dadalhin kayo dito mismo sa mga tinatawag po nating lugar dito po, no? Ayan. Ito po kung kasalukuyan nangyayari po dito, no? Ang ating butihing ambassador, ayun po, nakipag-usap po doon sa ating mga kababayan, sa ating mga kasamahan din po dito, no? So ito po mga katropa po natin si Conjen, ayan, wag kinakausap. Of course, bibigyan po natin ng pagkakataon na ating po ma-interview po natin si Amba bago po ang ating Vice Consul Bon, at saka nakita ko si Vice Consul Alex Estimo, at saka si Vice Consul Paulo Soreta, nakikita ko rin, no? Lalong-lalo sa mga oras na ito. Ayan po, ayan. Ito. Ayan, habang po sila. Tuloy-tuloy po tayo dito sa mga oras na ito na. Abay, habang kumakain po yung ating mga panauhin, lalong-lalo sa mga oras na ito. At nawa po ng ating mga kababayan po dito. And ito ba? At saka ang kagandahan po dito, no, maya-maya po, ating tatanungin po dito si Vice Consul Bon Pereira, lalong-lalo sa mga oras po dito. At higit sa lahat po dito, no, bibigyan po natin ng pagkakataon, no, na tayo po'y masagot po mismo itong programa po natin. Ano. Of course, habang po yung nabibisi pa po ang ating pinakamahal po na amba, siguro bibigay po tayo ng pagkakataon ang ating Vice Consul Bon Pereira, no, lalong-lalo sa mga oras na ito. Pupunta po tayo dito, no. Magkakaroon po tayo ng pagkakataon. Ayan, makikita niyo po muna na sinisilayan po natin. Ito po yung mga kababayan po natin. Ilan po sila? Diyan po yung ating mga kababayan. Sila po yung mag-entertain po sa atin dito. Habang po kayo pupunta po dito sa lugar. Napakaganda ng lugar and I do believe, no, this is just a minimal amount. I'm sure the service, the quality of service is very excellent, no? Naramdam po natin. This is a global company. Ito po talagang number one po when it comes to visa services po. So kaya itong ating mga kababayan, ininyahan ko po, no, na pumunta kayo dito na po kayo mag-renew, especially po dito sa ating office na
kung saan na pinagkakaloob po ng ating pinakamahal na ambassador dito na. Sabi nga niya kanina, ito po yung gusto ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magiging maayos po dito na tigit sa lahat. So mga tropa pala, bibigyan po natin ng pagkakataon sa oras na ito. Ito po, no? Habang po ma-interview po natin ang ating pinakamahal na ambassador, no? Bibigyan po natin siya ng pagkakataon po na maya po yan. Tayo po habang siya po kumakain. Ayan. Okay. Ayan. Vice, after mo ha. After, ayun po, ayan. So, ayan po. 5 minutes po, Vice. Okay lang po ba? Ayan. So, yung... Salamat po na magandang hapon po sa inyo. Live po tayo ngayon sa renewal Radio po, Vice, and with Spear Cyber TV in the Philippines. Meron na po sa Radyo Agila po, DCEC sa Pilipinas. Sir, ano po ina-expect po ng ating mga kababayan po ito? Ito ba yung magbubukas po ito ang VFS Global Partnership po sa atin? Daily na po ba itong opisina na ito magbubukas po sa ating passport renewal po? Yes po, ang Passport Renewal Center po na ito ay bukas daily, 8 to 5 po. Pwede po kayo mag-renew dito, simple renewal lamang po. At ang isa pa pong service na ino-offer ng VFS ay passport releasing. So ibig sabihin po, Vice, ang pag-apply po ba na nandalo, diretso na po sila dito mag-apply online appointment sa VFS dito po sa lugar na ito? Tama po, ang appointment system po ng VFS ay hiwalay po sa appointment ng ating embassy. Kapag po tuloy-tuloy na po ang pag-open ng VFS Passport Renewal Centers, magkakaroon po tayo ng increase sa kapasidad ng ating passport renewal. Sa ngayon po kasi, dahil sa social distancing, limitado po yung nakakapag-renew. Pagka po nabuksan na po yung VFS Alcobar, Riyadh, and Buraida, magiging times 4 po bale, times 4 ang kapasidad ng ating passport renewal. So malaking bagay po, lalo na po ngayong may panahon pa rin ng COVID. Ibig sabihin po, Vice, ito malaking lunas po ito sa ating mga kababayan. Mas mapapabilis po ang kanilang pag-apply po dito compared po sa online appointment po na meron po tayo sa embahada dahil na sobrang dami po. Ito'y mabilisan po, ito exclusive po dito sa VFS Global. At least po magkakaroon po tayo ng increase dun po sa appointment available. Kasi po ang sa embassy, kaya po natin mga 200 kada araw. Ngayon po, yung itong VFS Riyadh, meron din po sila mga 200, VFS Alcobar 200, pagbukas na rin po yung VFS Buraida 200. So every day, meron na po 800 na nakakapag-renew ng passport. Sa halip na ngayon po, kung embassy lang, 200 lang. Magandang bagay po talaga, malaking bagay. So ibig sabihin po, Vice, yung pag-apply po ba dito ng renewal, sila na rin po ang mag-release, kasali na po ba sa bayan o separate po yung pagbayad ng releasing po? Kahit po releasing, sa VFS na po yan. So yun po, Vice, message po, mensahe niyo po sa ating mga kababayan. Alam ko po na busy po kayo. Ito po, mensahe niyo po sa ating mga kababayan po, lalo na sa mga oras na ito na ito po nagsimula na po yung VFS Global Riyadh na mag-ooperate po. Salamat po sa inyong patuloy na pagtulong at pagsuporta sa ating embassy. Ito po mga ganitong proyekto, ito po ay sinusulong na ating ambassador upang patuloy pong mag-adjust ang ating pong mga serbisyo sa panahon po ngayon ng COVID. Alam naman po natin na mas mahirap po ngayon ang mobility. So sali po na pumunta kayo sa embassy, ang pinatry po na ating ambassador ay dali po sa inyo yung mga serbisyo na ating embahada. Ayan, maraming salamat po, Vice Consul Bon. Ayan po mga tropa po natin. Silayan niyo po si Vice Consul Bon Pereira po. No? Siya po yung head po natin ng Vice Consul sa Philippine Embassy po. Head po siya ng economic affairs po. No? Kasama po ang buong grupo po, buong pwersa po ng ating kawani ng ating gobyerno. Sa panguna po ng ating pinakamahal na Ambassador Attorney Adnan Alonto ay nandito po no? Mismo in full support po dito sa ating mga kababayan at saka ito sa VFS Global na kung saan po dito ang mga kababayan po natin. Mga katropa po natin, mamaya pupunta po natin si Conjen. Maraming salamat. Ayan. Mga katropa po natin, ito po kasalukuyan mga nangyayari po dito ngayon sa oras na ito dito po sa VFS Global po dito sa Jeddah Road. Anong Jeddah Road na po ito na mga katropa po natin eh. Yeah. So ito po mga katropa po natin kasalukuyan, may konting tanong po tayo. Hi, Consul General and Conjen Patrick Aro po. Maraming salamat. Magandang hapon po, no? Ayan, sir, may katanungan pa po tayo, sir, sa mga kababayan po natin, sir, maraming mensahe po ninyo, no? I'm sure na busy po kayo. Mensahe niyo po sa ating mga kababayan na ngayong formal na po ito nagbubukas. Ito po yung VFS Global Partnership po sa atin, sa ating mga kababayan po dito sa loob po ng Riyadh or sa mga karating na lugar po dito.
Yun nga po, sa mga kababayan po natin, sana po ay maging malaking tulong po ito sa inyo na mabuksan itong mga Philippine e-passport renewal center dahil once nagbukas na po lahat ito, may option na po kayo. No? Hindi nyo na kailangan bumiyahe all the way dito sa Riyadh or all the way dun sa konsulado po natin sa Jeddah. Tatlo po itong sentrong bubuksan ng VFS. So nauna na po yung inauguration nung sa Al-Kubar nitong nakaraang Sabado. Tapos ngayon po yung dito sa Riyadh. Yung sa Jeddah, I think malapit na rin po nilang inaugurate yung center nila doon. Patuloy din po kaming nagpipetisyon sa ating pamahalaan through the Department of Foreign Affairs and kinakausap din namin ng VFS na kung po pwede mag-establish din po sila ng additional centers pa sana sa Buraida at sa Hail para naman po sa mga kababayan natin na nasa central at northern areas ng kaharian. So yun nga po, hindi po tayo tumitigil sa kaiisip ng mga paraan para mapalawak yung pagbibigay serbisyo po natin sa inyo. Yes, maraming salamat po, Conjen. Isa pang tanong pa po. So ito po ba, Conjen, hudyat na rin po ito na dadami po ang bilang or makapag-serve po tayo ng mga services po natin, especially for consular section. Dahil ito nga po ay medyo nakakabawas na po ito pag nag-umpisa na po magbukas ng passport renewal po dito sa VFS Global po. Opo. Alam niyo po ngayon kasi panahon ng pandemya, nabanggit ko nga po na dahil po sa mga patakaran na gustong ipairan ng pamahalan ng Saudi Arabia, ay hindi po tayo makapagbukas ng todo-todo. No? Kaya po tayo napilitang mag-adopt muli ng appointment system para sa lahat ng serbisyo ng embahada. At nakikita naman po natin talaga yung hirap ng mga kababayan natin sa pagkuha ng appointment. Kasi talaga naman po napakadami. No? At dahil nga po bilang ng appointment na pwede namin buksan, ay parang wala na rin po kami magawa sa ngayon. So, ang mga solusyon lang na pwede po natin talagang gawin is yun nga po, magbukas ng iba pang mga center, no? At i-outsource ibang mga serbisyong na in-offer ng ating embahada. Ito na nga po yung isa sa mga pagtugon na ginawa po ng ating pamahalaan para ma-address po itong issue ng maraming nangangailangan ng mga kababayan natin ng mga serbisyo natin dito sa Kari. Maraming salamat po, Conjen Patrick Aro. Ayan, sa mga oras na ito po. Maraming salamat po, sir. Ayan po, ayan. Yun po ang ating Conjen Patrick Aro po. Ayan po siya na maliwanag po ang kanyang sinasabi po sa atin dito na mismo magkakaroon na po ng kaluwagan at iwasayan po na hopefully kahit mismo panahon ng pandemya, hindi po nagiging sagabal po yan ang serbisyo. Kababayan lalong-lalo na po dito, no? Sa tinatawag po nating passport renewal, consular services, at saka assistance on the national. Nawa po ito, tuloy-tuloy na po ito sa mga oras na ito. Bibigyan po natin ng pagkakataon po, no? Ito po ating, bibigyan po natin ng pagkakataon ng ating pinakamalang ambassador. Nawa po ito, bibigyan po tayo ng oras. Sa mga oras na ito, I'm sure na busy po siya, but of course, na gusto po natin masilayan, no? Nang sa ganun po ang ating pinakamalang amba, no? Ay talagang patuloy po siya ng magawa, nag-iisip po ng mga paraan, lalong-lalo sa ating mga kababayan na mismo, no, sa loob ng panig man kayo ng kaharian, ito po ang ating embahada ay patuloy po nagpapaabot ng serbisyo, no. Ayun po, walang sawang pong nag-iisip, naglilingkod, at higit sa lahat naghahanap ng paraan o solusyon, lalong-lalo sa ating mga kababayan po dito sa loob po ng sa harian. Naman po ito, no, ay magiging matiwasay na po ito at higit sa lahat tuloy-tuloy na po, no. Ramdam na ramdam po natin ang pagmamahal po na magiging convenient po para sa lahat ang serbisyo o kay paglilingkod ng ating pamahalaan, lalong-lalo po ng ating embahada po dito sa loob po ng bansang Saudi Arabia, kung saan po kasalukuyan po tayo ay nandito po sa Riyadh Central Region po, mga katropa po natin. So naman po, tuloy-tuloy po tayo mga tropa habang po tayo ay papaabot sa inyo ng mga different services po dito at kasalukuyan mabibigyan po natin ng pagkakataon dito po sa oras na ito po yan. No? So yan po yan mga kababayan po natin, ramdam na ramdam po natin dito talaga para may piyesta dito, pero piyestang Pinoy, lalong-lalo sa mga oras na ito. And of course, nawa po, mabigyan po natin ng pagkakataon, no? Mapapaunakan po tayo. I'm sure na busy po ating pinakamahal po na amba, no? I'm sure there's some other time naman, no? Atin po siyang
makakausap po ang ating pinakamamahal po na amba sa mga oras na ito. Kaya mga tropa po natin, standby po kayo dyan habang po tayo ay naghihintay no, sa kanilang ito, habang po yung matapos na po yan, mga tropa po natin po yan. So yun po yun ang ating pinakamahal po na amba. Hello po, ay. Hi amba, yes, magandang hapon po. Ayan, 5 minutes pa amba, it's okay. Yeah, it's okay, sir. Hi, how are you? Yes, yeah. Ang ating po mga katropa po natin, welcome po sa ating live ngayon. Ating pinakamamahal na Ambassador Attorney Adan Alonto, andito po siya, no? Buong pwersa po ng Embahada ay nandito po sa magbubukas po ng VFS. Amba, yung tanong po natin, ayan po ay ito yung napakalaking kalunas or relief po sa ating mga kababayan. Lalong-lalo po dito, medyo problema nga po sila sa pag-schedule ng online appointment. Sa sobrang dami po, ito po yung nagpapasalamat po sila sa inyong Amba, no? Sa inyong liderato, na ito po yung napakalaking bagay po. Ano po masasabi po ninyo din sa partnership po natin na nilunsad po natin dito po? Well, this partnership has been in the works for quite a while, no? As I said in my speech, since 2012 pa. Pero yung nagkaroon tayo ng serious push ito, 2018, and natatandaan ko noon yung bisita ni then Secretary of Foreign Affairs Alan Peter Cayetano, yung pagbisita niya dito sa Riyadh, doon talagang pinush natin ito, knowing fully well that this is really something na makaka-benefit sa ating mga kababayan dahil alam niyo naman, napakarami natin dito, and yung kawani natin sa embahada ay hindi talaga kakayanin yung demand, lalo-lalo na sa ngayon na may pandemic pa, hindi pa tapos ang pandemic, pahirap ng pahirap yung requirement and restrictions inside the DQ. So ito talagang pagtatag nitong VFS kung saan magiging strategic yung locations. Kausap ko lang yung Teamsters naman. And yun na nga, ang plano talaga is for VFS to eventually relocate sa Bata area where the concentration of Filipinos are. So inaayos yun. This will be parang temporary ito for Riyadh. Talagang ilalagay ito dun sa sentro po. Sa sentro, madaling puntahan, yung talagang pinupuntahan. Kasi kung halimbawa, kung nasa Bata ito, hindi lang ito pwede mong puntahan. Pwede ka nang mag-shopping, pwede ka nang makihalubilo sa ating mga kababayan doon. So, magiging para kung merong konting fun, may konting saya. So, natin ilalagay. Bali nakita niyo po ang banong convenience sa ating mga kababayan, nilalapit niyo na mismo ang serbisyo ng ating Exactly. Kasi tawag ito, yun nga yung dito sa panahon ng pandemya, kailangan innovative talaga tayo. Isip tayo kung ano yung makakatulong. Hindi yung pipilitin natin na gawin natin yung gusto natin. Kung hindi, tayo na mismo yung mag-a-adjust. Para talagang mapagsilbihan natin yung mga kababayan natin under the current restrictions ng Southwest. Ramdam na ramdam po natin ang kasi parang nakaraan, kung ating po matatandaan, bago pa yung pandemya, magkakaroon na po tayo ng walk-in ng mga applicants po na talagang sa pamumunaw din po ninyo yan, walang sawang pagsusuporta. Pero ito po parang strategic pa rin yung ginawa nyo, kakaiba pa rin, very innovative, kasi sa gitna ng pandemya, hindi po siya nagiging rason na mismo po mababawasan po serbisyo. Parang ito parang walk-in na rin kasi nagsa-outsource po tayo. Yes, actually, the fact na natuloy na itong VFS at yun nga, kumbaga napalawak natin yung servisyo natin. Hindi po namin, we have not given up the idea of returning to the walk-in process na inumpisahan natin nung earlier this year. So, pagpapatuloy natin yun, gagawa tayo talaga ng mga kung ano-ano pang hakbang. Hopefully, kung makalap natin yung servisyo nitong passport renewal, baka naman yung numbers na pupunta sa embahada will just be enough to allow us to do a walk-in system. Inshallah. Yes. Inshallah. Lalo na kailangan natin di ipagdasal na sana matapos na rin itong pandemya. Ayan, sige po. Ayan. Amba, final message po sa ating mga kababayan. I'm sure na-busy po kayo. Ayan po, ayan. Yes, mga kababayan ko po. So, maghintay-hintay lang po tayo at kung pwede lang konting pasensya lang po, ginagawa po lahat ng embahada kung ano yung nararapat para mapabuti at mapadali. No? Ang importante dito yung convenience ng ating mga kababayan, no? At saka yung safety nila. So yung ating mga kababayan sa
Alcobar, sa mga eastern region, hindi na kayo kailangan mag-travel pa dito. Now, may pinag-usapan namin kung kailan ibubukas yung Buraida. Nag-order na sila ng additional DCM machine. No? Ito yung ginagamit para sa pagkuha ng information sa passport. At hopefully dumating yon. Pag dumating yon, pag-usapan naman natin yung pagbukas ng Buraida. Ayun. Lahat ito para mapadali natin at maging socially distancing compliant ang ating mga kababayan. So, inaasahan ko ang inyong suporta at kami po ay maglalabas ng mga ilang pang mga guidance, no, regarding the opening of the VFS centers. So, antabayanan nyo lang po. Maraming salamat po, Amba. Ayan. Salamat din, DJ Surto. Thank you po, Amba. Okay, thank you po, Amba. So, yung po mga tropa po natin, of course, dito sa Lumidina, sa ating Hello Philippines, Hello World. Ayan. Ang ating pinakamamahal po na ambassador, no, ramdam na ramdam po natin ang kanyang pagmamahal. Hindi po talaga walang sawa pong pagsuporta ito sa pag-iisip, ito sa mga bagay na mismo para sa ikalulugod ng serbisyo, lalo-lalo sa ating mga kababayan po dito sa loob po ng kaharian in the Kingdom of Saudi Arabia na mismo, no, ang gobyerno po natin ay patuloy na lumalapit, no, ang paglilingkod sa atin ng serbisyo. Kaya naman po ito yung mga katropa po natin, ito yung nagsilbing lingkod na sa taga-Buraida po dyan, taga-Hail, no, ito po yung magiging po sa inyo, napakalaking bagay na po sa inyo, no, may malaking pagkakataon po ang ating gobyerno na mismo ilalapit po dyan at hopefully formal na rin po mabubuksan ang VFS Buraida po dyan, no, work out na po according po sa ating pinakamahal na ambassador para makita nila po dito, no, ang area na ito ay talagang ramdam naman po natin, no, sa mga taga-Hail po dyan, Buraida po, no, patuloy na, kasalukuyan na po nagkakaroon po ng negosasyon, pinag-uusapan na po nito ng kakawani ng VFS Global at saka ng ating pinakamahal na ambassador. Ito po yung partnership din, no, na hopefully magbubukas po later on doon sa Buraida and Hail region just to cater the needs of our kababayan, na to those who are living on that area or that region. So, laking lunas din po yan. Ang Alcobar, Eastern region ay formal na pong binuksan at higit sa lahat sa ating mga katropa. So mga kababayan po natin, maraming salamat po dyan sa inyo at dito po nagtatapos ang ating programa, ay hatid sa inyo ng Timeline Express Cargo, no? You send love, we deliver with care, at ang kalulunsad lang po natin dito na Timeline Regalogram po, no? Dito po tayo dyan as our major sponsor po sa programa po natin at higit sa lahat din po dito sa VFS Global Partnership and in partnership with Philippine Embassy Passport Renewal po. So again, mga katropa po natin, maraming salamat sa inyo sa patuloy nyo po pagtangkilik at higit sa lahat po, no, sa patuloy yung pakikinig, lalong-lalo sa mga programa pong napapanahon at higit sa lahat po, no, sa mga balita ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan na ating patuloy nilalapit po sa inyo. So again, maraming salamat po dyan sa inyo at mabuhay kayong lahat. At this is your DJ Sordo Salanam reporting live here at the VFS Global Office in Riyadh. Sa ating mga katropa, Madam Rama po dyan sa CIS Al-Jadid Al-Kumar, GAC sa Alliance kay partner Lito, GAC sa Alliance sa Eastern Region kay partner Alvin, Hail Community Reinforcement sa ating mga katropa po dyan kay Dr. Pineda, kay King Speed, no, sa lahat ng mga katropa po natin dyan sa GAFICOM, sa lahat po ng mga members po ng OPWA, Overseas Filipino Workers Association of Malasa, gabay ng OFW sa Pilipinas, Radyo Agila, DCEC, GS62, dyan naman po sa Pilipinas. Ito pong inyong lingkod. Maraming salamat po dyan sa aking asawa po dyan, na Doc Virgin de Castro Salanam. Maraming salamat, ingat pamilya sa Pilipinas, magandang araw. Of course, Timeline Express Cargo, Ma'am Edna Dizon, sa lahat po ng si Engineer Alfred Dizon, at sa lahat po ng members po ng Board of Directors ng Timeline Express Cargo, maraming salamat po dyan sa inyo and para mabuhay po kayo. Of course, magandang hapon.